Hi! Welcome back to my YouTube channel. I'm Christina and ngayon ay magluluto ako ng tofu. Yes, luluto ako kayo ng tofu. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pang video. At wala nang patumpik-tumpik pa. Simulan na natin.
aking video. So again, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-hit na rin ang notification bell para ma-update kayo sa akin gagawin pang video. So, yun lang po sa ngayon. Sarila, kumusta? Bye-bye!